Sabi nga nila, kung para sa iyo ang isang tao, kahit paglayuin man kayo ng mga pagsubok, muli naman kayong pagtatagpuin ng pagkakataon. Dahil hindi na pwedeng magbago ang kapalaran nyo. Kung sadyang itinadhana sa langit ang guhit ng mga palad nyo, kailanman ay di magbabago. Kahit subukin man kayo ng paulit-ulit dito sa mapaglarong mundo. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Sa lugar kung saan ko sinambit ng mga pangako ko, kasama ko ngayon ang isang taong nakalimot sa nakaraang hindi binibitawan ng puso ko. Kung maaalala lang niya ang lahat, kung maaalala lang sana niya kung paano kami naging masaya dati dito sa lugar, kung nasan kami ngayon. Jared, ang ganda naman dito. Ang gaan ng pakiramdam ko. Parang nakarating na ako dito kaso hindi ko maalala. Wika ni Allen. Napangiti ako kasi masaya ako. Subalit may kalungkutang hatid para sa akin ng mga sandaling to. Kung pwede ko lang sanang sabihin sa kanyang lahat. Subalit magugulo ang kasalukuyan. At ayoko makasakit ng damdamin dahil sa nakaraang hindi ko napigilan. Iba na ang buhay namin ni Allen ngayon. Na kahit ipagsiksikan ko ang sarili ko, di niya naman ako maalala. Masakit pero kailangan tanggapin. Tadhana na lang talaga yung makapagsasabi kung para sa isa't isa ba ang nakaraang nakalimutan sa kasalukuyang nagbibigay sugat sa pusong ang nais ay mapansin kahit sa alaala man lang. Jared, ang ganda talaga dito. Kumikinang ang tubig sa lawa. Tapos ang lamig ng simoy ng hangin. Sinong mga naisama mo na dito? Siguro babae mo. Meron na ba, Jared? Wika ni Allen. Bakit mo naman natanong yan, Allen? Wika ako. Wala lang. Kasi parang magandang lugar talaga to. Tapos dito ka magtatapat ng tunay na nilalaman ng puso mo. Ang romantic eh. Wika ni Allen. Ganun ba? Tama ka. Maganda nga sa lugar na to. Tsaka, minsan na ako nangako. Sabi ko pa nga, mamahalin ko siya ng buong buo. Kasi, ganun talaga ako magmahal. Ibibigay ko ang lahat. Kahit walang matira sa sarili ko. Sabalit, pinaglaruan kami ng tadhana, Allen. Kaya ito, ang hirap maging masaya. Wika ko. Jared, okay ka lang? Pero nasa na siya? Wika ni Allen. Napatitig ako saglit sa mga mata ni Allen. Gusto kong sabihin na nasa tabi ko lang. Pero hindi ko kaya. Kasi natatakot ako. Uy, Jared. Okay lang. Kahit ayaw mong sagutin. Wika ni Allen. Okay lang, Allen. Huwag kang mag-alala. Sasagutin kita. Alam mo kasi, ganun talaga siguro ang kapalaran. Kinalimutan na niya ako.
Wika ako. Grabe naman yun, Jared. Sino ba yan? Tara, puntahan natin. Hindi mo deserve ang masaktan at kalimutan. Kasi ang bait mo kaya. Tsaka, cute ka. Wika ni Allen. Gagi, wag na. Masaya na ako ngayon. Wika ako. Sa totoo lang, natutuwa ako sa sinabi ni Allen. Pero ang hirap lang isipin na malapit ng tuluyang magwakas ang tadhanang naudlot sa nakalipas. Ipapaubaya ko na lang sa tadhana ang lahat dahil siya lang nang may alam ng mga pwedeng mangyari. At magiging masaya ako sa kung ano man ang kahantungan ng kasalukuyang sitwasyon. Tatanggapin ko kahit masakit. Habang nakaupo kami dito sa may gilid ng lawa, pinagmamasdan ko lang si Allen. Nakatingin siya sa malayo at tila ba may malalim na iniisip. Allen, okay ka lang ba? Tulala ka kasi dyan. Wika ako. Oo, okay lang. Iniisip ko lang talaga kung ano bang meron sa nakalipas ko. Wika ni Allen. Huwag mo nang isipin yun, Allen. Kasi alam mo, kapag iniisip mo yan palagi, lalong di mo maalala. Hayaan mo na lang na bumalik ng kusa ang mga alaala mo. Wika ako. Oo nga, tama ka. Pero Jared, okay ka lang ba? Magkwento ka tungkol dun sa taong kinalimutan ka. Wika ni Allen. Sige. Alam mo kasi, Allen, college kami nung magkakilala kami. Makulit siya, mabait. Tapos lagi akong hinahatid sa bahay kapag uwian. Nagsimula ang lahat sa isang pirasong hotdog doon sa ihawan ni Aling Perla. Nag-iisa na lang yung hotdog na yun, kaya binili ko na. Kaso ayun, dumating siya. Gusto din ng hotdog. Sabi ko kay Aling Perla, ibigay na lang sa kanya. Aling Perla, sa kanya mo na lang bigay. Wika ako. Wag na pare. Nakakahiya naman sa'yo. Maghahanap na lang siguro ako ng mabibilihan ng pang-ulam ko. Nakatulog kasi ako tapos 10 PM na ako nagising. Wika niya. Ganun ba? Di sa'yo na lang yan hotdog. At saka binayaran ko na yan. Sige, alis na ako. Wika ako. Saglit, anong pangalan mo? Wika niya. Jared, pare. Sige, alis na ako. Sa susunod, huwag ka nang matutulog sa hapon. Wika ako. Tapos ayun, isang gabi, habang nagtitinda ako ng balot, natakot ako kasi may sumusunod sa akin. Akala ko pag nanakawan ako, kaya nagtago ko sa dilim. Tapos sinundan pa din ako. Kaya lang nung makita ko siya, nagulat ako. Uy, bakit mo ako sinusundan? Wika ako. Naalala mo pa ako? Wika niya. Oo naman. Ikaw yung kumain ng hotdog ko. Wika ako. Tara, ililibre kita. Wika niya. Huwag na. Nakakahiya. Wika ako. Huwag ka na mahiya. Para makabawi man lang ako sa'yo. At saka, nakikita kita sa school. Bakit parang suplado mo?
Wika niya. Teka, minamanmanan mo ba ako? Wika ko. Oo, kasi gusto ko itong maging kaibigan. Kaya simula ngayon magkaibigan na tayo. Wika niya. Pero hindi ko inakala na higit sa kaibigan na magiging tadhana namin. Higit sa kaibigang relasyon. Higit sa kaibigang pagmamahal. Jared, ibig sabihin, lalaki siya? Wika ni Allen. Oo eh. Wika ako. Oh, nice. Di, busog siya lagi sa hotdog. Wika ni Allen. Gagi, ano ba yun, Allen? Wika ako. Sorry na, pero ano bang pangalan niya? Wika ni Allen. Bakit mo gusto malaman? Wika ako. Nang biglang may tumamang bola sa ulo ni Allen. Napahawak tuloy si Allen sa ulo niya. Nasaktan niya ata. Tapos agad lumapit yung mga bata na naglalaro ng bola. Kuya, sorry. Wika ng mga bata. Allen, okay ka lang? Wika ako. Nakayuko lang kasi siya. Nag-aalala tuloy ako. Ang lakas pa naman nung tama ng bola.